reduce miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. I have spirit in my hands that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. I have spirit in my hands that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. Happy New Year, everyone! Maray na hapon sa Indogabos, mga tugang. Sa Giraray, yaon si Father Boots Bombasi, OP, sa primerong aldaw kang taon na nagbibigay sa iyo at magbibigay sa inyo ng inspirasyon, hindi lang information. Mga tugang, kumusta po ang pag-celebrate nindo kang bagong taon? Ano ka ang nangyari sa Indo? O, nagpasalamat ba kay Kasubanggi bago nag-abot ang 2021? Nagpasalamat ba kamo? O, narumduman ba nindo ang mga ginibo ng Diyos? Mga tugang, sana kita nagpasalamat. Buhay pa kita ngunya na 2021, mga tugang. Ang importante, ang taon, gibuntang pasalamat. Habang kita nabubuhay, mga tugang, pirmi kitang magpasalamat. Salamat sa Diyos. Kasama-sama natin ang Diyos. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Yan po, mga tugang, ang mensahe ni Father Boots. Kaiba-iba ta ang Diyos. Ngunyan aldaw sa tuwing sinisilbar ang Motherhood of God. Si Jesus po ay hindi isinilang na basta-basta na lamang. Hindi po siya lumabas sa anumang lugar, kundi siya isinilang ng isang babaeng berhen na tinatawag natin si Maria, na siya ay pinili ng Diyos. Kaya yan pag-usapan natin mamaya, pero bago tayo mag-usap-usap, bago mag-urulay-ulay, kita muna ay maghagad ng tabang sa Diyos na anuman sabihin natin, anuman gawin natin, ay maging kalugod-lugod sa Kanya at kapaki-pakinabang sa ating buhay. Kaya ngunyan tayo ay mga G muna. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon, ating dasalin ang memorary. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Berhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Berhen ng mga Berhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan. Bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal namin Berhen Maria, ina ni Kristo, ina ng aming tagapagligtas, pakibulong po kay Kristo na iyong anak na bendisyonan niya ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga tumutulong at mga nagtatrabaho, at lalong-lalo na ang mga tagapakinig ng DCGB. Iligtas po ninyo kami, ilayo po ninyo kami sa anumang mga masama upang kasangkapanin po niya kami sa pagpapalaganap ng kaharian ng Diyos dito sa lupa. Tulungan po ninyo kami
na gamitin namin ang aming mga kakayahan, lalo-lalo na ang pagpapahayag, na maihayag namin ang mga mabubuting salita, ang magaganda at mabubuting balita. Panginoon, tulungan po ninyo kami na namang aming sasabihin ay maging kalugod-lugod at pakipakinabang. Tulungan po ninyo kami na anumang gawin namin ay masunod namin ang iyong kagustuhan at kalooban. Matularan namin nawa si Maria na sinugo mo na alagaan si Kristo nang siya namubuhay pa rin dito sa mundo. Tulungan po ninyo kami. Huwag mo po kaming pabayaan. Lalong-lalo na sa panahong ito, tulungan po ninyo kami na huwag kaming mahawa. May ligtas po kami sa anumang sakit, lalong-lalo na sa COVID-19. Ang lahat na ito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, ngunyan na aldaw, o ngayong araw na ito, ating pinagdiriwang ang dakilang kapistahan ni Maria. Hindi lang po New Year. Dahil ngayong araw nito, ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng Ina ng Diyos. Paano magkaroon ng Ina ang Diyos na ang Diyos nga ang may lalang? Hindi po ang ibig sabihin nito, ang Ina ng Diyos dahil si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao. So in other words, magayon din na pag-urulayan natin mga tugang na sa unang araw ng taon, ibinibigay sa atin ng simbahan ang isang tao. At sa isang tao na may pagbabago, may bagong taon. Yan. Tao at taon. Yan. Magayunin baga mga tugang. Hindi magkakaroon ng bagong taon pag walang bagong tao. Si Maria po ay bagong tao. Ano? Si Maria. Dahil is the new creation. Dahil po si Maria pinili ng Diyos maging kasangkapan sa kaligtasan ng tao. Dahil kay Maria ipinanganak si Jesus. Dahil sa pag-amen, pagsabi ni Maria, mangyari po nawa ang iyong kalooban, si Maria ay naging kasangkapan ng Diyos sa kaligtasan ng tao. Maganda yung sa Ebanghelyo, na babasahin natin mamaya, sa Ebanghelyo mga tugang na sinasabi na lahat na bagay iningatan ni Maria sa kanyang puso. Ibig sabihin, si Maria ay nagnilay-nilay. Kaya pag nilay-nilayan din natin, ngayon mga tugang, ang ginawa ni Maria. Okay? So, mga tugang magayunon, magandang pagkakataon ng pagdiriwang ng bagong taon upang pagnilay-nilayan ang mga kabutihan ginawa sa atin ng Panginoon at ingatan ito sa ating mga puso. Yan ang ginawa ni Maria. Hindi nagagapi ng mga pagsubok ng buhay ang nakakaalala sa katapatan ng Diyos. Kaya pag alam natin, ang Diyos kasi ay tapat, hindi tayo nagagapi o nadidisturbo. Kaya tayo ay magpasalamat sa katapatan ng Diyos at huwag nating kakalimutan ang mga ito. At tulad ni Maria, maging handa tayong tumugon lagi ng oo sa kalooban ng Diyos. Kaya si Maria ang ibinibigay sa atin halimbawa sapagkat siya ang modelo ng lahat ng mga tao. Bakit siya modelo? Kasi yung kanyang oo sa Diyos. Yung oo niya sa Diyos. Hindi niya sinabi, ayoko nga. Hindi, ayoko. Busy ako May gagawin niya, plano rin ako sa sarili. Hindi. Ang ginawa ni Maria, sinunod niya ang kagustuhan ng Diyos. Ang sabi ni Maria,
let it be done to me according to your word. Okay? Kaya sa unang araw na ito, mga tugang, na pinagdiriwang natin ang kapistahan ni Maria na pagiging ina ng Diyos, hindi tayo mangungulila. Meron tayong ina. Ano? So, alam po mga tugang na tayo ay may ina. Hindi tayo nangungulila. Ano? Hindi tayo mga alila, hindi tayo mga ulila. Tayo ay may ina, si Maria. Okay? So, siya po ang ating matatakbuhan. Bakit? Siya po kasi ang nanay ni Jesus eh. At titingnan natin na kung tayo mga Kristiyano, mahalin natin si Maria tulad ng pagmamahal ni Kristo. Hindi pwedeng sabihin natin, ako Kristiyano pero hindi ko mahal si Maria. Anong klase yan? Si Kristo nga na sa ating sinasamba at Diyos, minamahal niya ang kanyang ina, tayo pa kaya? Mahalin natin si Maria. Kung mahal na mahal ni Jesus ang kanyang ina, mahalin din natin ang ina ni Jesus. Ngayon makikita natin mga katugang, hindi ba? Sa Holy Week, marinig natin sa 7 last word na ibinigay ni Jesus ang kanyang ina kay Juan, representing the church, mga Kristiyano. Okay? Mother, behold your son. Son, behold your mother. Okay? Narito ang inyong ina. Anak, narito ang iyong ina. Anak, ina, narito yung anak mo. No? So yun po, maliwanag. Okay? So yan ang ating pagnilay-nilayan sa araw na ito. Mga tugang. Okay? Malalim ang pananampalataya ni Maria sapagat hindi siya nag-atubiling sumang-ayon sa kalooban ng Diyos. At dahil dito, hindi nakalimot ang kanyang puso. Okay? So yun po ang importante. Pinagnilay-nilay ni Maria sa kanyang puso ang lahat na naganap sa kanyang buhay. Okay? Naalala ni Maria. Mga tugang, importante yan eh. Ano? So yan po ang ehemplo o modelo si Maria. Okay? Nung nagpakita ang anghel ng Panginoon kay Maria at hindi pa malinaw ang kalooban ng Diyos, buong puso niyang ibinigay ang kanyang matamis na oo sa Panginoon nang sabihin sa kanyang magiging ina siya ni Jesus. So sino pa talaga ang nagsabi mga tugang na si Maria ina ng Diyos, ina ni Jesus? Hindi po kami, hindi po ako, hindi po ang simbahan, kundi mismo ang Biblia. Maliwanag po yan eh. Kaya siguro basahin na natin. Okay? Maganda yung sinabi kasi nang binati si Maria ng anghel. Makikita natin, hindi ba, na Maria, manganganak ka ng isang lalaki at pangangalanan mong Jesus. Okay? Tandaan mo mga tugang sinasabi, manganganak ka, mangangaki siya kang isang panganay na lalaki. Okay? At yan mga tugang ang makikita natin. Yan, manganganak ka. Yan ang yung pagbarita kang anghel kay Maria. Sabi niya, at of course, mahilig sa imo ang Espiritu Santo, as in lilindungan ka kang kapangyarihan kang kaharuhalang kawing Diyos. Kaya banal ang ipapangaki mo na aapodon aki ning Diyos. Tingnan mo, kung si Jesus aki ning Diyos, at ang magiging ina niya ay si Maria. Yan maliwanag mga tugang, nasa Biblia po yan. Ano? Nasa Lucas chapter 1. Basahin mo yan, 26 hanggang 38. Yan ang ibinarita, ang pagkamundag ni Jesus ng Anghel Gabriel. Okay? Sinugo siya ng Diyos na sabihin kay Maria. Okay? Yun. Pero magayonon ang sabi ni Maria, opo, uripon ako ning kagurangnan, mangyari lugod sako, susog sa imong tataramon. Yan.
Yan ang sinabi ni Maria. Kaya si Maria mga tugang, siya po ang satuyang modelo. Siya po ang satuyang ehemplo. Siya po ang satuyang arugon. Ano? Kaya ngunya na bagong taon, first day of the year. No? Arugon ta si Maria. So sasabihin natin araw-araw, yes to God and no to sin. Yes to God and no to evil. Sabi nga, yes to God, no to drugs. Okay? Yes to God. Paraging yes to God. Hindi yung yes to man, yes sir, yes sir, yes sir. Sa tuya, palagi tayong yes sir, yes sir. Pero we do not say yes to God. Dapat sabihin natin, yes God, yes to God. Yes to God, permi ang yes to God. Yan mga tugang. Ngunyan mga tugang, ang taong ito, sinisimulan din natin ang ipagdiwang ang 500 o 500 years na taon na pagdating ng pananampalatayang Kristiyano sa ating bansa. Okay? Kaya sa March 15, 2021, 500 years na po ang Christianity dito sa Pilipinas. Ano? Pero kahit na nga sabi nga, we are the only Christian community in the Far East, pero taliwas taliwas sa pagiging sa aral ni Kristo ang ilang mga Kristiyano. Tayong mga Kristiyano, bakit hindi natin sinusundan si Kristo o si Maria? Sapagkat si Maria sumusunod lagi kay Kristo. Nasaan si Kristo? Nandoon si Maria. Okay? Sundan natin. Tularan natin si Maria kasi kung nasaan si Kristo, nandoon si Maria. Hindi pwedeng si Kristo, si Maria, wala si Kristo. Tanda natin nang dumalaw si Maria, okay, sa pinsan niyang si Isabel, sino ang daladalan ni Maria? Hindi ba si Kristo? Kaya pati si Juan Bautista nasa sinapupunan pa lang. Wala pang pangalan yun. Sanggol pa, nandun pa sa sinapupunan pa lamang. Nagalak, lumukso sa tuwa. Bakit? Daladala kasi ni Maria si Kristo. Tayo mga Kristiyano, ang tanong ni Father Butch, dala-dala ba natin lagi si Kristo? Nakapagpapasaya ba tayo ng tao? Okay? Sabi nga, makikilala daw ang Kristiyano hindi sa mga salita, kundi sa mga mabubuting halimbawa. Ano yung mabuting halimbawa? Sa pagmamahal. Sa Bible sinasabi, sabi ni Kristo, makikilala kay people may know that you are my followers if you have love for one another. Kung may pagkamirunungutan kita, pag nagmamahalan kita, makikilala talaga. Pero nangyayari ngunyan, mga Kristiyano nag-iiwal-iwal. Iniiwal isang sekta, iiwalong kasusaro. Anong klaseng Kristiyano tayo kung nag-iiwal-iwal? Iskandalo yan sa mga pagano. Kaya sabi nga ng pagano, noong panahon, maganda yung sinabi ng mga pagano. Tingnan mo nga sila, how they love one another. Pero kaya ngayong panahon ito, makikita pa kaya sa mga Kristiyano, makikita kaya sa mga Kristiyano how we love each other or how we quarrel with each other? How we cheat on one another? Ganun po ba? Sana ibalik natin. Ngayon na ipanagdiriwang natin ang pagiging ina ng Diyos, si Maria, at itong 500 years of Christianity, ibalik natin ang LOVE, pagmamahalan, pagkamirunungutan, hindi pag-iriwal-iwal. Mga tugang, ito ang tamang panahon ng patuloy at mas malalim ng pagnilay-nilay. Okay? Pagnilay-nilayan natin. At when we reflect, hindi lang basta mag-isip, kundi we have to have what we call action. Okay? Action po, gawa. Hindi ngawa na ngawa, gawa. Isagawa na natin. Okay? Ang tanong nga lumalago ba tayo sa ating pananampalataya? Okay? Are we growing in faith? O yung kaalaman natin? Kasi importante rin yun. May kaalaman tayo sa pananampalataya. Kasi paano mo maisasabuhay ang iyong pananampalataya kung hindi mo alam ang iyong pananampalataya? O ang 10 utos ng Diyos. O yun.
Huwag natin alamin lamang, kundi ating isagawa. Okay? Yung utos ng Diyos. O, sa papaanong paraan atin matutugunan ang kalooban ng Diyos. Yun. Alam mo, pagsunod. Hindi pasaway. Kaya dapat maging tayong masunurin. Kaya sa taong ito, isa sa mga sabihin natin New Year's resolution ay sasabihin natin lagi, araw-araw, yes to God. Okay? And no to evil. Oo sa Diyos at wag sa masama. Sinasabi, do good and avoid evil. Of course, tulad ng mga apostol na humayo at nagpatotoo sa kanilang mga nakita at narinig mula sa mga anghel, masigasig ba tayong ipahayag ang ating pananampalataya sa pamagitan ng pagiging tapat at pagsaksi kay Jesus? Okay? Halimbawa, yung tinatawag natin evangelization. Tayo ba ay nag-evangelize? No? Tayo ba ay nag-house to house at sabihin natin sa mga tao, Of course, hindi naman talaga yung mag-house to house. Ang importante, mamuhay lang tayong mabuti. Mamuhay tayong may mabuting halimbawa. Kahit hindi mo na ituro. Actually, sa pamumuhay, sabi nga noon na, alam mo daw, sa Africa, sabi, nagtawag na ng conference, sabi niya, paano natin ikakalat ang Kristyanismo sa lugar na yan? Sabi nila, dapat magkaroon tayo ng newspaper, magbigay tayo ng Bible, magturo tayo, ganito. Pero sabi ng isang nag-suggest, kami, ang ginagawa namin, hindi kami nag-iimprinta ng mga libro, hindi kami naggagawa ng mga PowerPoint, hindi kami nagle-lecture. Ang ginagawa namin, pinapapunta namin ang isang mabuting Kristiyanong pamilya, good Christian family, sa isang lugar, at doon parang mag-influensya. Yan. Maganda bagay yan, mga tugang. Ang importante, makapag-influensya tayo. Nai-influensya natin ang taong gumawa ng mabuti. Okay? Hindi nakakadisturbo. Kasi minsan, ang salita, ang pangangaral, nakakadisturbo din yan eh. Pero yung gawa, inspire, edifies. Yung mga importante nga, sabi ko nga ang importante, it is not so much information, but what is important is inspiration. Okay? Kaya importante, mga tugang, makapag-influensya tayo. Influensya natin ang tao. Kaya sa taong ito, sabi nga, let it begin with me. Okay? Let there be peace on earth, but let it begin with me. Magsimula sa atin. Kaya ang taong ito, nagsisimula kay Maria. Magsimula sa tao. Anyway, mga tugang, babalik po ang iyong lingkod mamaya at sa tuyang papaliwanag pa, lalong-lalo na ano ang kagayunan, kainihong sa tuyang sinisilibrar na si Maria, ina ng Diyos. At sa aking pagbabalik, akining babasahin ang banal na Biblia, ang mabuting balita sa araw na ito. Mag-commercial muna tayo. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon
sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Niato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang consumer at negosyo. Abangan. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. Siguraduhing wasto ang paggamit ng mask. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alauna imedya. An oras hatod sa Indokang. Milo. Milo everyday. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in